Aktive ko sa COVID ah. Nang kumasaba sa mga barkada ni. Tabi ko nila itakwil. Bahala na. Doy, dugaya kita yung palit sa beer, Doy, ay. Dagan pa ng hinibra. Pre, ito mo dia. Oy, pre, ali, pre, tagay ta. Dah, ni asing tagay, uy. Kuha ni? Kuha ni? Libos na ito na gamay. Ay sir, mungutan na lang ko sir ba? Ang balay nilang Tibor dere sir. Si Tibor? Taray, nanggiinom. Ay, may hapon ninyo, Nam. Oh, Di ba ikaw man to si Tibor? nga man. Positive ba ka sa COVID? Atay, isa di break bor? Oh, Run. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking